Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasaritaan ni Virgin na Apolloan, Arak. Dear, sandali. I-record ta. Di patak matin nga sagana ti recorder. Dear Manong Nemi, medyo naladawat nga si Mangpet dito balay iti dayta nga sipnget manong. Tanakan adu dagiti customer mi iti maysa nga dakkel groceria iti maysa nga mall iti lugar mi. Maysa ak kadagiti kahera Manong Nemi. Jack nasangpetan ti asawa. Dagiti talulaeng munudwa nga anak mi Manong Nemi ti adda nga review. Idinto tatay bakla kabsat ko Manong Nemi ket nadanon ko iti kusina amada mga glutluto. Dinamag ko siyempre. Oy bakla. Ay, ni manang ko yang Virgi. Bakla ko na naman yung kanya. Kat talaga matabakla ka. Ngam sanga dahi tatnagan ko ate. Tatnagan mo tayo, nalipatak pa din. Wala ni ate. Kat siyak ni Bading. Bading mo no badat. Badet. Baldado ka naman. Baldado. Ano, Bartolo. Wala ni mana. Buka naman itong gusto kanagan ko. Kasak na kaman man nga managan. Bartolo. Badet ko na malatan kanya. Ni manong mo. Ay, kita saan pa kasi Mangpet. At ako man dito si Mangpet ni Kayong. Siyempre. Umunoon ako mga gawid. Nga gaputi trabaho na. Ngimiti siyak. Ngimapingawan. Dahil tadya mo nga song bata nate. Atak na ito'y balay. Magkikarobak man. Sana ka makadayo. Lala. Tuloy mo rin itong tagluto. Dahil ang sukat. Tapos sa pulak man dahil nga lakay ko. Ay, apo. Babaamlat tayo suna ate. Kasta talaga tilalaki. No, gapo taga nagtrabaho, ang mga kursunada do uminom iti arak. Data kartimadi. Data una iti iparpalit ko king kuana. Ti uminom ti arak. Ay na, gagangi ka digiti lalaki, kasta siya tupay abakla. Uminom agtupay, nagsukit kayong Marion. Basta, nagsukatak na bit. Tayo nagsapulan. Inagtuntunan din yung lalaki. Kasta nga rod tinaramid ko Manong Nemi nagpaamyanan at tamok Manong Nemi nga dito'y ti pakaisautan na no kwa nungas na ngagapo iti pagtrabahuan na. Construction worker ti asawak man. Edi makabato kak Manong Nemi iti ayan na marintina. Pare, paparam, agsipnit nga kwa. Paparam, mapapaamyanan ka. Hindi naman kita hinuod sa dyan ni Mario. Pare? Sino? Nilakay ko Nagawid ako sa dyan nga saan ko nasangpitan.
Kadi mo na ko mga nakasangpet. Naguber tayo maklaan. Di mo natabaybayan na agawit tumadlaang nilakay mo. Susapo. No saan ko nga sukunin, no tuntunin, hana mo tagawid. Nakit din. Nakasta talaga di kita lalakay. Lalakay tayo kung nakuma. Napiyakin ka. Tadan lakay mo. Awam mo ito suna. Naglagay pa mga katrabahoan dagi ni Mario. Gaman niya. Kadi mo kaya tatuntunan nilakay mo? Abay nga nga kadi pa simangpat. Agawid tulat tamare. No, awan to pa into no panangan agad mangangkam tulat ta kadagiti anak ko. At dadi na mata intugot ti kardero. Ay na, Virgie. No, parparitam digiti ti asawa ad nga agluko. Huh? Depende, mare. Depende ti diskarte. Depende ti asawa. So nga rod, pag gusto mo lang ni Mario, gagangin na ita ka tinalaki kung nakita uminom. Basta, tiyak kayat nga agbartig suna. Apag iso manong nemi nga makitak ida, taluda. Ni pare Pedring agpaiso manong nemi di kadwada ken ni pare Carlos. Apag iso nga tumangkwab manong nemi ni Mario idipok tawak. Mario! Hala? Naipatan na ba yung tibaso manong? Hala? Kinalalitan ko ti masadig. Abay takad to'y. Abay kanda nagdiretso nga nagawin di balay. Naayos tak lang na ito katrabaho. Bakit nga sumiyat kami? Mare, ore lang na ibatan ni Pare Mario dati. Baso ng itagwap na ako bakit sa kanabuhong di baso? Kaya naibilang di chin. Kigtot na nakangag tinagan mo. Nagan na ko nagkini. Sabi kami ng pinukawang pa lang. Di ba? Limasadag nga. Kunang kumakit. Mario, lakay. Gawit tayo. Kunang tayo. Mario! Umaykan. Umaykan. Sige. Sige ka diba? Danangarot ka ta. At damat ka ni Commander. Sinukunak mo tayo. Mario. Are. Ano tawag na king ganukan? Ano tawag na nukan, Carlos? Pare Carlos? Di ay? Maton. May isa ka nga maton. Ano nga maton? Sa anak ba't nga maton? Nahanok na luko. May isa ka nga maton. Gabat maton-ton-ton. Iso nga maton. Kinita nagtasawak man. Umay kakid din. Maton. Hala. Kapag nga maton, tihawag mo kanya. Kaya isot awag daking ka. Saan namin kami ng tuntunan na? Diyan ka mo ay tagawid. May kakit din. Kabayata na magmagna kami manong name sermunak ti asawa. Namin ano ng bagakon kang ka? Ganyak kayat ti kasta nga makiin-inom kay ti arak. Gangin lang bakit nga makilanganak mo ta. Apay, nusang nga nang makilangan. Ada bagada kang ka, amadi? No, problema ka, at nga tamay tulong da. Nakalak lang karamidem, Mario. Malpasen ti trabaho, agawit kan siya di balay. Hanggang kapot at dati kabsat ko ang baklang iso tagtagi balay. No, awanak kadadak mo trabaho. Kaya man takit di Kinasingpat pa rin duwangan nakta. Nasang patak idang madamat pa nag-review da. No. Nasang patak kumaidang agay ayam, urisan na pinalpas ti assignment na uno pa nag-review da, di man di. Nasingpat ka na sa at nagidan nakta. Ang balin ka kumamot ka na singpat, Mario. Sa anak mga naluko Sa anak mo't nga naluko. Saan nga na siya at ngaramid ti asawa nga lalaki, kan ama, tiyap, makisang sako nga umin-inom. Gagangin lang yung data ko nakmet. Hanggang jak kayat nga ro, jak kayat. Hindi makabatog kami iti handa marid. Di na ang asawa ni Pare Pedring Manong. Oy,
Talagang napan mo, sinuko na. Napan mo, tinunton, ti asawa, kat inyawid mo. Kasta ito na siya at asawa. Mangyawid iti asawa na. Hingga alam mo ito ni Pedro nga pagawidan, ay, nakastakin ka, mare. Ako nga anandirin ti asawa. Tabay, anandirin ka dito asawa. Ano nga timakunati kasta. Anadamad nga sikat timatungpal nga nilakay mo, kanisot lalaki. Masasaom man. Sige, lapsan na kamay, mare. Nanging mo, isaon ni Mare Dina. Nanging ko, nalawag. Anandirin na ka, no? Saan nga panangander keng ka? Tigas ito nga aramidek, Mario. Panangisakit ko keng ka. Panangipateg ko keng ka. Kasano na dadaga sa mapasama keng ka? Kasano na kami pa ikarigta anak na. Alaman? At ang tumidaka sa mapasama keng adaka lang orti unag tibalay mo. Anto laki din ang dakat ka makiininom? Alas to na nga ro din. Lain ka kitagsaw. Nakaluton manong name ni Batet. Yung may imiling ko nga gidasaran, tamangan kami. Inda alwak, tiya ba kararag manong name sakbay nga kimot sara kenta. Nagtimil moon kami. Nga iti paset ti kararag ko manong dinakamat ko ti may panggapiti asawak. Kasapay ko ma. Saan nangararamidan ti mapan makiin-inom. Kanda ikatan na kumanti bisyo na nga arak. Italyawak iso na manong nemi kumuskusin. Naulimat kami nga nga naging ganalpas kami manong nemi kinimbagak karigiti anak ko. Tulungan nyo ni Antiyo, ha? Sino nga Antimi? Ni Antiyo nga ba? Uncle ko na mama. Oy, saan kung ka na nayonan ng balon mo, no, hanggang auntie, tibagi, awag mo kanyak si Kakarlo. Di kami Jin. Iway na auntie. Magidam. Auntie ko na ni ading mo. Lala. Gumong kayon. Ketsi ka. Mario. Nagataramida mo. Kita, boy at TV Pagpalpal kalpasan na nagtuag digusan. Ketsi ka na Nakadigos akon. Kano? Ito sakbay nga simpang bata. Kalpasan nga simpang bata. Sakbay nga nangantay. Sumalalabang lungan. Doan nyaman tayo dati panunod mo. Jak pulos kayat ti makila ilo iti agat arak. Laglagi mong dayta. Hangka maka-score. No agat arak ka. Di, mausawa na ton. Anak man nga nabartek hangka nabartek yung agat arak ka. Ori makadigos ka, agat arak kan tulata. Ay na, nangroon ng tungatan Mario no, ang masusurong teg sigarilyo. Dakaw, di ka pulos kayat no sigarilyo ka, agat ka. Nagdayamudom ti asawak manong nemi. Ana, balik sa ma. Balik sa em. Awan, dali magam. Si kalat kasta ko na. Siyak lat kasta na. Naing kagsaw. Nagling nga nakadutog parit mo. Siyak lang ti kastoy. Nga nanderen ti asawa na. Hanggang anderen, Mario. Maaramid mo ti kayat mo, basta lakit nasaya at tibunga na. Saan nga nasiyat nga aramid ti uminom ti arak? Nangarod ka, sa pulan matibagik. Nangaroon na kasta nga mabitinak. Mabitinak. Lang si kaman ti mabitin. Di ba? Lumununak no kakit sa may sakit. Iawan no kat ti gundaway kong mabiting kamay. Ang nasakit tinakin mo? Sa bali mati magbaga mga panakabitin. Kanuan, kas naman ti arak. Ay nangarot tikat mo masama kita. Ingay gatangan, no ituloy mo tuminom. Sana, turog ko lang. Ito siya. Muna kang maturog. Tadablabas na si kaso.
Manong nemi, imbagak mo iti asawak nga jak paritan numabalin. Ang saan nga na siya at iti ibunga ti arak. Gabot amok launa yun ti asawak manong nemi na masubraan at uminom. Nakadel delakado. Ngem ti pamati manong nemi di kiti karoba mi ket under disaya ti asawak. Ti pamati da manong nemi ket talaga nga naturturayak ngem ti asawak. Hama na kasta. Kasi ti may sang aldaw manong nemi timtengek ti balay. Awam man ti asawak. Sa tinong ayan nana, at ako man tuan, at ako man ni manong muhan. Ay, Carlo, Jean, ni tatangyo, ni papangyo. Amin pa kita ma. Di pa simang pa. Kaya't nangatamanin na iti matuntunton. Matun lang aro din ti awag na keng kuwana. Puros ka ngagnakim na ti amayo. Oy, ate, hamuuna. Ti, nga istriktuhan ni kayo. May saka pa'y. Amon ti sao, di kiti karuba, no kasi tama pa na makikaruba. Nauyong ka kanaw. Naturturay ka kanaw ng ni Manong. Ay, anderam ni Manong. Nga dahil taman ti, ibagbagahan na kini kayong, nga under di sa hayasuna. Iso nga kaslakayat mo't nga ipakat ni Manong, ni kayong, nga saan na kayat ti pa-underan kang ka. Di ka mumuteng ang mga kabilin na ka ni Manong. Hala? Kabilin na? Kawan. No mapunuan ti kas na ngaramidem. Baka no, kabilan na kang paiso? Padasin na ngaramidem data. Makita na tisan na pa yan magkita. Laglaki pa mo ate. Babait kinataom kat lalaki ni Kayong. Napigpig sa ating lalaki. Natong pain na ka, dalugan na ka. Ay, nakaw. Dahil kahit kung mamapasama, kiso nga ang tantahan ng kalaulay. Saan ko uning agbaling, istrikto kini Kayong. Kinsa mo ang andera ni Suna? Hang ko nga andera ni Suna. Ter aramid at kit panangisakit ko king kuana. Maditi arak king kuana ko naklang arudan. Napangkumanin sinapul no sa dinutayan ti asawak man. Nakabatog akmanin iti balay na marindina. Mare, ingka manin tuntunan ni mataon. Hay, apo. Di yung kadla tabibiyangan tibiyang tipada yung tao Ay na, kumadre. Pagsaya atam na ito ibagbagag kang ka. Ano pagsayatak ko ma? Madi nga matuntuntun di kiti asawa. Mapabainan da. Mapabainan? Kawan. Nulaing ni kumpadre Mario iti matuntunton kadigiti kakadwa na kita libre dalat ng uminom aging katkay kayat da. Saan ka di nga nasakit mo tinakim ni pare Mario? Na isulat matuntunton nga asawa kadigiti lalaki nga munot uminom? Gaputa siyak lain ti mangisaksakit iti asawa. Kano sa mo man nga tuntuntunan ni Pedring pakitaan na ta nga baybay amlat ta. Baybay aglat ta, tagawid tumadlat ta. Gagangin lang dahil ti lalaki nga uminom. Sabali ka sabali ak maridina. Iso nga mabaling ka di nga di mo tuntunton. Di mo pakibiyangan ti biyagmi. Dalatagin ka, di mo kaya tabiyangan da ka. Nga mamom, ti asawam ket maan-ander, ket sika, naturay ka launay, dakailat kasta dito lugar tayo, bibiyang yun. Basta para kanyak, ket pagsayaatan ni Mario Terramidek. Di yun lang kami amuket. Di yun pa nakit-kita. Noan niya ti aramid ti asawak no sobraan at uminom. Anya ko ma. Baka dakayton ti mangibaga kanya nga inak tuntunin ti asawa. Nga anak iyawid ti asawa. Ito na maamuan nyo noan at langan no kasta nga mabartek. Natuntun ko matlaing ti asawak manong nemi ngem na saya at ti panakisaritak ken kuana. Mario, ay,
At nakamat kayo manin, bakit? Pare, naabak ka. Ano nga naabak? Nagpipinos tayo yung umay nakatuntunan ni bakit mo saan ko nam. Kunami kit amman, dinabak ka. Mangi patakder ka man iti isa nga 4 kantos pare, data timultam. Eh di, pagpipinostaan tayo pare kastoy. No, umay iso na iawid na, jak kayat tiagawid, jak nukat mga abak. Di kahit mo sawin, saan ka nga gawid? Eh, paginak ka rin na asawak, nga saan nga siyak ti man ander? Mario, saan ka nga nanderin? Nanderin. Abay nga, haan nga raramiden, di kiti, an asawa di kito, nga kasang sawak siya kalap, mga ramid di kastoy. Gabuti patpateg ka. Paano nga pateg ka nila yata pa na istrikto? Kanya? Manangiro roman. Iso nga mayat ka manuno sa anak nga agawid. Umuna ka agawid. Di nagtuntuntunan na kastoy. Sa anak nga mataon. Pabartakan. Di mo na mo tibagbagam. Ay, amok di bagbagak. Anak pa nga na bartak. Virgie. Ayun ko lang yung madaglag. Kalagin ko kakadwak. Nga mga magbagang nga matunak. Nga under desaya. Ano nga under desaya? Katang ka mga talaga ananda rin ka. Tapos na. Nagawin ka. Nung hasta, hindi mo kaya timayawin. Ihawin na, tulatan na ganyan kakadwak. Nung mabartay ka kon. Sige. Makamukay na karo din keng kuhana. Pasensyahan na kon. Baka na ito hindi maudi pa ng tuntun ko keng kuhana. Alaman, mare, kandeman. Uy, dinagayam kaya ti matuntun. May ito matuntuntunan. Di yan eh. Idandak man yung tibatog tibalay damari din. Mare! Mare, Virgie! Abay, di mo nayawid. Di na kaya tipayawid, mare. Eh, bagang-bagang ka, di ba? Nga, amok ti asawak nukas tanga mabartek. Iso nga pakita ka na kaita. Mamati ka ito no apay. Nga, jak kayat ang mabartek ti asawak. Sabi nga, di mo na yawid. Tinawat kayat. Gabota. Amunan ti lumaban keng ka, nga mga under keng kuana, saan ko nga an-underen. Sige, di na kapay. Hindi makasang patak dito balay manong nemi. Mas daw di kinanak ko. Mang, apik hindi yung kinanto ni Pang. Di na kaya't ni Mayawin. Netito ko na ako na ate. Unak tupay kaming nga adadang ang rebelde ni Kayong. Nukas na nga na istrikto ka. No para keng kuha na, para ka naging karo bakit under desaya isuna. Bawatan dagto. Doon na mapasamak. Mapasamak nga niya. Oy, bakla. Napuutan mo idin. Di ba? Inihan dati pa lang yung lugar tayo. Kinabil na ka ba yan? Saan ko naman ipatan deta? Kinabil na pa nga kayong na. Apay. Gabutan ng Bartek. Katuan, no kabilan na ka manin. Kayat mo? Dito na iti amak ko. Kaya no si Kangarti kabilan na. Dahil tapahit iti amak ko. Hapingot nga sa mo na yawin ate. Dinangarot kayat. Ta saan ka nung matun? Saan ka nung under? Alang nga rodin nukas pagaligat na mga pakaruan na uminom. Hindi ta. Padaanan tayo no, at mapasamak. Nakaturo ken dagiti anak ko manong nemi agraman kinibadet ti bakla kabsat ko. Idi maalingag ko manong nemi tagpukpukaw. Daitan talagang nga nabarte ken ni Mario.
Ibukpok ka naman ng nemi, no sa sino ti malalaki, rumwar, saan ka nung umaboteng? Pacheck nga saan nga mo ti asawag kararamidan na. No kasta nga, mapakaruan, aglabasan man ng nemi ti talaga, nga para keng kuhan ako mga arak. Awanin simpeng ti panunot na, gabot ti sinereken ti marka di mo niya. Bimangon at agulpe manong nemi di mang makangigak iti kasla maububor nga balay. Alay, Diyos ko! Detan! Ay, apo. Rimuarak manong nemi, dagos ka nagpabagatanak, nagpamyanak kuma, tap numamok no anyat mapaspasamak. Agik ikis manong nemi ni Maridina, gabota uburen manong nemi, nilakay ko ti balayda kadigdarakkel nga bato, oh my God. Kadimbag man ta sa ngagriri ni Pedring. Uno na bati nga ta ni Pare Pedring, hindi pag-iinuman da. Gamo ta ulit-ulitan na lahing manong nemi, iti mang bato-bato iti balay. Mario! Isardeng mo na ita, Mario! Mabuteng met manong nemi, di kiti kalugaran mi, nga mga nawak ang kuwana. Tanoan da makita na nga tao manong nemi, isublat na kabakalo. Siyak layang ti makaanawak ang kuwana. Inarakop ko manong nemi ti asawa. Mario! Siyak na asawa mo. Agawin tan lakay. Hay na, nagnakiladat na perdis. Na perdi tabalay, na Maridina. Magpanang hindi nga anderak. Kanong pa nang magana? Sige, magpagana ko ah. Magpanig ko sa anak ka, under. Sumay ka nga tila kayo, may ka. E magpintasan naman ng nemi, dinakpay linayatan. Lulayatan na kong delikadon ko nak. Imbag tamok, iyonak nga ibaga nga siyak ti asawa na. Nayawid ko ni ti balay manong nemi ngam sampay lagsardeng nga pukkawa kumarkari. Awan ti bang tutup keng ka. Umay kan, tonek ti kwarto, umay kan. Inan anusak manong nemi nginabinan banyusan tap numaksayan basit ti panakabartek na. Ini mabanyusak ya pinulpulbusak manong nemi nagtawnan. Mario, no kumatasim murot kan kanya kitay. Awan kumatikastoy na pasabak. Siyempre, ibarangay da ka. Damari di na. Gabutin na ramid mo. Manot na buong asarming titawa da. Manot nadadahal di balay da. Salang nga kapot di pa nakadadahal di balay da. Diya pa'y panakapasamak nga da matirom. Mairaman ka na kita anak nakin mismo nga ni Maridina. Ngimawang ka kami ng tisimbang ti panunot, Mario. Dito yun, ti pagbutbut nga, no sobraham ti uminom. No saan ka nga tuntunan, no saan ka nga maiyawid. Italang ramidem ti kastoy. Nga masansan iti nga ramidem iti lugar mi. Itakit nga da ka dito lugar mo. Ramidem mo dito. Katuri ka kabagyam na kita at tiglaw-law tayo, baka tutupan da ka. Dito na saan ko kaya tamo pasamak. Kapo iti arak, Mario. Saan ko nga panangander keng ka? Iti panangiparid ko nga mapang ka magkisango nga uminom ti arak. Panangisakit ko keng ka. Panangipatpatag ko keng ka, Mario. Kawigatan na manong nemi ketpudno. Saan na nga malikip tinapasamak. Tigid di sakit ti ulo na ating alin na. Ana, hanggang makabangonan. Sakit ti ulo. Virgie, bakit? Di mo malagip tinapasamak drabi? Ano tinapasamak?
Dahito iti rason kan gapo na Mario no apay nga tuntuntunan ka nga iyawid no kasta nga makisangwa ka uminom. No anat araramidem idi addata iti lugar mi. Kasto tinaramid mo ita. Iso nga manipod idi addata ditoy parpalitan ka. Tuntuntunan ka. Kamu tadyak kayat nga aramidem. Sa mga lugar yu ditoy. Hangim oray lugar yu, oray kabagyam na kita addata aglawlaw mo. Nututupan na ka. Uno at damandang ram, kagbalsan na ka. Ano nga min tinapasamak? Talaga nga di mo. Sa lunsud ka di pa ya. Ano amok ko ma? Inobor-obor mo ti balay damari di na. Hana? Jakla mo numano nga sarming tinabuong kanakwada. Kat nanginat sarming. Jesus. Kaya nang tukon na ni paring Pedring mo. Tumamuan na. Namuan na siguro na. Sigurado ka namuan na. Bigat ka ron. Sayat mo no dinakantun kayat nga kasaw nga uminom. Masayat mo. No maiwasa mi da. Ngayon kasano nga malikli kami da. Nagkakatrabahuan kayo. Labumahon ka. Saan na ka makapantrabaho? Sakit yolo. Bumahon ka antang kagpaksay, kagdramos, kagdigos. Barbarang sakit. Pagpalutuwakin niya, badet iti mayat pagkaldom. Alan, ore medyo maladaw nga mapanagtrabaho. Nagpay sumanom. Sa anak pa di nga nakastrek iti trabaho kare di nga aldaw. Intawag ko lang nga manong na may hagab sa anak. Dada problema dito'y balay ko lang. Nagpeso. Dagos lamang na may nga nagpaaramid da iti subpena. Alas 11 nga ta manong na may. Idadaw may o ay sa nga tanod nga mangi parisib di subpena at asawak. Ano nita? Dinamag ni Mario. Subpena, para kang ka. Manong, nabasol ko. Kaya basayo ma. Manong Nemi, ada pa yan dito iti balor dinadadael. Nagdakal mo ta. Kaya iso timbagan ang estimate da tinadadael nga sarming ganda dumapi nga nadadael, manong. Ano gutom ka timot lang? Eh, tsak napuputan ti amin eh. Wala takas tao na kami kanot, bartek mo. Tunan mo na ito eh. Tunong biyernes. At nag-serve kami ti sumon. Mabaling 5 to 3 days before. Sige, rinisib na manong. Alpasan na. Pimano ang titano. Makita? Makita ti bunga, ti arak. Makita? Aumot kas tang raramin doon nagdaduma. Uy, hindi kita daduma. Gabot ang muda kontrolen. Nakalalis ito kakamin nga mabartek. Takas lang mula pagbibisi ng tiarak. O, makita. Mano deta. Mano nga lawas nga swelduan data. Tati bagbagada nga balor tinandatail. Sala nga deta. Data balor tinandatail. Ken, sigurado nga multain da ka. Anat multa, manot multa. Iti nabartek nga agdadael amang dangran ti balay wano mang dangran ti tao. Ti panangdangran mo ti balay da kasla mo ta panangdangran ka nakwadan. Ito basit makisarita na.
Abi ka sakti ba magkisarita? Katsikat nagbasol. Tulungan lang masit. Tulungan ka nga talaga. Sino ko mangtulong ka nga doon saan nga siya. Nagproblema kag problema akmet. Iso nga anawain ka, tuntuntunin ka numapang ka makiinom iti arak. Gabot jak kayat nga maisagmak ka, jak kayat nga da maisagmak, jak kayat nga mamulta ka, jak kayat nga da bayadam. Nagdakal ni. Santo di multam. Manong bulan kong ikaro. Manong lawas mong ikaro. Ana, mayat, di ba Martek? Mayat ka na dumata mo at kontrol. Ngayon ka, awan kontrol mo. So nakadal-delikado ka no makaramang ganti arak. Nagtuloy-tuloy deta, no sa awan ti mangiparit ken kan. Mamartek. Gusto na nga rin. Gusto na. Kita, naapektaran pa yun ti panagtrabaho. Ken panagtrabaho. Nakadadot madinga ibunga na ti arak. Gusto mo na nga rin, Ano bagbagak na gito sa barbaring no agnagam kan. Imbag atawan tao nga nadangram. Di nakarkaro man. Gusto mo na nga rin ko nakmet. Sige. Siya akong timapan makisarita katakwana. Napanak nga talaga manong naming awan ni Pedring tanapan nagtrabaho. Parang peso. Grabe, tinatadail, oh. Mare, umayak man. Ay! Mare. Sumarag ka, tugaw ka. Alagad kita amad lang ang gapuanan ng lakay mo. Dito laon nga roti awak keng kuana mare. Amo yun, no ang natrason no apay nga tuntuntunek ti asawak no kastang mapan makiinom. Amo yun ti ugali na. Kung ngarod, nakauy-uyong gayam ti asawam. Apay, dati man balayo tinakurson ng taan na. Ngunit adda kami dito irawaro. Tayo mapasungatak isunak inururay ko. Nakibiyanga ka ron. Apay nga bugbog ka. Apay nga kumarkari. Deta maten. Siyak maten ti kayat nga bakalan. Siya nagdagdago sa kasi magtitibalaya. Tahan nga ron. Kat ni. Kastan tinapasawag. Kat no saan nga rimuhar nga may nanganawak yung kuwana. Di nakarkaro ko ma. Kung nga ron mare. Kadal-delikado gayam nga peso nila kayo mo. No kasta nga mapaluan at minom. Nga data una itikahan ko kayat nga mapasamak. Ita, baka yung ka di palayang an-direct asawak. Buhin amumitan. Tadimot kami among kakastat ugali na no makainom ni Mario. Pare, hanggang nga aduunan na jay imbagayo ng balor na tinadadain. Basit samit lang Mare. Data sarming, haan nga mabaling nga saan nga magatang nga hole. Haan nga mabaling nga gumatang ka lang data masapul mo nga mang takop ka data butaw. Haan the hole data. Ay kasta. Sumot lagayam nga nangina. Kaya nangina. Neramat ditan. Ito panakaobra na. Damo mo no manuntut multa na. No mo anat ordinansa ti barangay nga multa. Kasi naman agubor, agdadael, unong tangran. Yan mala. Saan nga bali, mare? Kadamat pa nagkakaruba, kada pa nagkukumadre, pa nagkukumpadre. Itata amokon no apay nga parparitam ti asawam. Kita makasalitak to nilakay ko. Taoray no magisayan to. Kung nakarot ka nila kay ko, taong matsabsabali ko, pagguduan tayo tulatan ko, di na kaya, nangin mo kasaritak to na siya. Baka numanong balor ta sarming, agugudwa tayo ton. Halakit na siya to na amare.
Ay namare na sa at launay ko. Amo ko. Nasamo nga talagang ananderin ta asawa. No dikit pa nang sakit mo. Panang ipatig mo. So nga mo, batasek tumatin ti mapan mang tuntun ka ni Pedring. Kati, amom ka na damot, loko na rata ka na makainom. Mapalaruan na. Di yun lang makikita. Dandayan niya na pinatay na minsan, binagkal na. Ana? Kunak man lang, no? So, amok dun tiramidak, mare. Paritan tayo kami, di kita lalakay tayo. Nga, ginom ti arak no. Diyan kami, di ata nga arak, ah. Mare, basta kami naglabas ka dangis. Siguro, hindi binagkal na ka ni kalakay mo, nalabas tinom na. Kaya ang orti bagbagak kang kuha na nga kontrolin na. Kasto man lang ang taramidan ta, mare. Kasarita ta kita asawa ta. Nga, no gagangay matla kayad at uminong, mapagpaigkat ti bandong danog, gaputa ti construction. Saan nga sadyay ti paginumanda? Andamat balay da. Di uminom dala tayo ti balag. Ore ka, kakaruba tayo man. Hindi mangipan tila misaan, di ta nagbaitan ti balayo ken balay mi. Tadi at uminom. Tayin to no medyo makikita mo nga madin ka, malapsan dan ti gauge da, gauge dan, iparitan tayo dan, ha? Ala kami lang mapan mangala di arak no anda pa na ibos ket no ibosan ta mapartag na unahan. Laman mare. Kastanta man lang taramidan na tapno no makikita ta ida. Agad targed lang tirik na tayo ah. Ngem no santay makikita ida nga agiinom susabo. Nya tamo tayo makagkakabil nagpipin ng or nagpipin na patay nawan. Inimbaga kini Mario Manunemi nga kasaritan to ni Dina ni Pedring tapno agudwadan tulaengan ti balor di sarming. Medyo naragsakan. Sa adanay singasing ko kunak. Ay la, no talagang saan nyo nga maikat ti arak. Okay lang. Ngem. Uminom kayo dito eh. Nagkakarubat dapat ka na Pedring. Di, mangaramin kayo ti lamisaan dito, nagbaitan, di balay tayo. Hindi na kayo uminom. Tapno da kami nga anak, asaw yung mangkit-kita. Tapno maparitan da kayo no masubraan nyo, han? Kaya numahon kan mabalin. Basta, dalabasit inumiyo. Gustunan. Kaya saan nyo akang kanayunan? Nasayat unay no maminsan iti makalawas. Kadagsweldo kayo sila panaginumiyo, han? Wan sa bakat. Halang asa. Hamo ka na yun ang tuminom. Maminsan lang, di makalawas, kadagsweldo kayo, di okay. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes. Hanggang pulos uminom. Mimti Sabado, no makapagsweldo kayo, alam na kayo maparitan. Dakampikid di Idi agluto, ti pulutan nyo. Tapnaw makunayo. Sige. Detam tuman ti bagak kini Pari Pedring. Dimteng di Biyernes manong nemi ket siyempre na hearing ti asawa. Nagapsa nagmanin iti tangal daw tanang aron. Saan ko suportaran ti asawa. Ngayon gabutan na kapagsasalita kami kada Dina, kini Pedring, manong nemi saan nga nabayag unay ti saritaan. Basta nagpagpakasi kami kanakwada. Gawin kan mabalin ket jabalor di sarming nga nadadael kagraman ti lebor ket pagugudwaan mi. Kung nangarot ni Kapitan. Mayat man. Nagsasarita kayo nga na siya. Ala, nag-awang kasmandla. Kukumadre, kakarubahan. At ang naaramid lang dito ni Mario kaputi arak. Di yung amin subsubrayan timino. Talagang amin ngagsubra kat man eh. Diyan nga multa Kapitan. Kadata saan nga mabaling nga di mo bayadan. Tapno ti kasta, diyan multa. Maaramid day jay, saan nga pa nang damage, saan pa nang inuman tao, no di ka tapagnakman na. No di mo kayo ti magmulta, di ang mo hanggang aramid iti pakabasulam tapno saan ka mamultahan. Nasaya ti lugar no nadalus, nasaya ti may sa lugar no adda linak ken kapya. Awan tag gugulo, awan tag babartag. Luminom kayo, ipabuksit nyo, saan yung ipaulo. Ha? Sige, Kapitan. Leo sa sabo ya.
Da sityo yo, sulat pakapaspasamakan ti kasta. Antun nga mapasama kapitan. Nasiat launay. Ya? Tilak indawag ka na kayo kita. Kas kapitan, ti saludsud yo ti panunot yo, anyat maitulong ko iti barangay ko. Saan nga anyat ti maitulong ti barangay ko kanyat. Anyat maitulong ko iti barangay ko. Muna-unay, panagdaldalos. Ito unag ti balay, kanaglawlaw. Awan ti makita nga kaiwarang nga basura dita. Masapul nga ti basura at may basura. Ya? Ken, papintasin nyo, mati aglawlaw ti balayo Mula kayo ti masetas. Mangpapintas ti balay, mangpapintas ti lugar. Agmula kayo ti nating. Tapos ka nasalon at tagsidate ti presko nga nating. Agtarakan kayo mat. Ang mahanggang tartarakan ti asidaga. Na baboy ti track ninyo. At paglintagan nga, umadayo kayo. Tapos awan ti problema nga angot. Ori daldalosan nyo, no? Talagang at nadigundawain nga agangot di man Ken gangrunan ti amin. Uminom kay man, ngim saan nga sobra. At dayat ken kampya ti tunggal may sakada tayo. Saan nyo matsasalitayan ti biyak ti paday nga tao? Ha? Agsisinakit kay kidi. Agtitinulong kayo. Agpipinadigo kayo. Huwag lang ang di asawa ipadigoyo. Ti asawa ket ti kuka ni Pedro at kuka lang ni Pedro. Han? Awan kumadigit ay kakamalala. Awan kumadigit ay agsikog dita nga balasang. Ganak kabalasang. Tapos nagkasta ka nagbalingan na dalos ken nalinak ti may nga lugar. Huwag kapitan. May bagayo man data. Ket may bagak Awan kadit aramid yung kamadi kapitan. Ini anugutek data kimitang katasing peta kaon. Ida kay mo. Manipod met idin manong nemi ket talaga nga nagtungpal dagiti asawa mi kini Maridina. Awan nagpintas kidi ati na may anda manong. Kasla may isa nga bar. Nadapikit music na. Kaya masanga na pigsa manong nemi no agpatukar na. Kabayatan kami inumda. Kita mapanak mo umabay ka na kuwada. Apay umabay ka bakit? Di ba? Kasla mo labar na ito, di mabalinakmat kay table. Di kami Marindina. O, kiti ba itabon nakmat ani ni Pedring. O, di namin bintas di kastoy. Amuming anda kayo, makikita na kayo. Hanggang nga danagan, di posible mapasamak ka na kayo. Numapang kay adayo nga, inom. Gusto na dahilan, ha? May isa lang ang bilog, di para ka na kayo. Ngem, maraming laing. No, anda okasyon, kaniti malam, rabi iti Sabado. Oh, nagpinas na nga tulagan, di ba? Sige, agtungpal kami kada kayo. Gaputa under da kami. Nga pa nang under deta. Abay, under ni bagat na kayo mo. Paano di na? Haan, panang ipatagmi kada kayo, ng asawa mi. Agas mo panang ipatagmi kada giti anak. Tano, adadakas mapasamak kada kayo, kasi no pwede giti anak. O, an? Alawin, mayat kami. Alawin. Awan nung timadi nga mapasamak pa. Awanin. Ang imsanda kami ngiparitan ng uminom, tagagangi lang ti laking uminom ti arak, basta laki di nakakontrol. Awanin manong nimi ti pakadanagag, kanawan maten digiti dimdimteng nga problema. Paggraduarang manong nemi ti kolehyo, digiti duwang anak mi, kading tultuloy ko madlat at trabaho, agrama maten ti trabaho ti asawak, yan, kapag nagtrabaho na ti construction, tap na di kasta, kadore no, nakadaduaran ka na trabaho na digiti anak mi, masapul ng trabaho mlata, nga para kada kami. Tadagiti anak mi, isaganaan damaten, iti pa nagpamilya na. Dito nga rin ti pagkasalita, manong, thank you. Ito laing mo nga ng urnos, kalbasang nang insan keng ka, ti pakabuklan na. Kaya thank you, iti laing mo nga ng tadbiyag, kat sabay kumati na kaibati ak iti adal, liwliwakin pagsarmingan di biyag, kadag iti padak nga nagbuya ka nagdingeg,
More power to your program. Tingor nagyaman nga pagaya mo, Virgie. Yan. Thank you, Virgie. Yan, malahala ti arak, di ba?